Pinatibay naman ang samahan at pananampalataya ng mga kabataang seminarista mula sa iba't ibang bahagi ng bansa sa ginanap na nationwide gathering ng high school seminaries sa Mary Help of Christian Seminary sa Binmaley nitong Pebrero 12 at hanggang 14 ng taong kasalukuyan. Ang sangkan o isang angkan kay Kristo ay isang taunang pagtitipon ng mga high school seminaries sa Pilipinas na naglalayong palakasin pa ang espiritual na pagkakapatiran, pagkakaibigan at mabuting asal ng mga kabataan. Bukod sa mga espiritual na gawain, nagkaroon din ng sports competitions sa pagitan ng mga seminarista. Layunin ng pagtitipon na mas mapalawak pa hindi lamang ang pananampalataya, kundi pati na rin ang karakter at ugnayan ng mga seminarista sa buong bansa. IFM News. IFM News. IFM.